U, Y, U, Y, O, U. O, U, U. U. Pag sinabing U, ikaw. O, pag sinabing U, ano sabihin mo? Ha? Ano sabihin mo? Oh. Oo, ikaw yun. Huwag pamimigay doon sa mga bata, ah. Ay, ito yung bigay sa inyo, tita Monique. Mayaman. Swerte. Kaya po nga, masarap po sa akin yung ayun lang eh. E di pag ano, sasama ka to sa 7-Eleven. Na. Pero ba ito? Ah, ano sasabihin kapag ikaw? Ako. U. U. Y. Matagal na pala yun eh. O. Oh. U. Ibig sabihin, pag sinabi ng kaklase mo, U. Ibig sabihin na ikaw yon. Pag ikaw ba, ako yon? Hindi, magkaiba tayo. Babae ka. Sinabi ng klase mo, you. Sino sinasabi? Ako ba, si Tito ba, o ikaw? Ako. You. O, ano yung spelling ng you? Y-U. Y-O-U. Y-O-U. Dalawa ang vowel sa word na you. Halimbawa, dumating ang klase mo. You, Princess Jaylet. Sino sinasabihan? Tama. Pag sinabing you, ilan to? Ilan? Isa lang. Isang tao lang tinutukoy. You. Alam ko yung ano. Ang letra, 3 letra. Kaya nga eh. O yung did, ilan ang letra ng did? 3 din, D-I-D. Ilan ang letra ng did? 3. Ilan ang vowel? Isa. Isa lang, letter I yun. Ang vowel, letter A, letter E, letter I, letter O, letter U. O ano yung 5 vowel? Letter A. A. Ano pa? Letter E. A. O. Oh. U. U. So mo always Always. subscribe. Subscribe. Our channel. Okay na? You did it, ibig sabihin nagawa mo. Ano ibig sabihin ng you did it? Nagawa Mo. mo. Very good.